May coffee shop pala rito. Coffee Kubo. Barako Brewed Coffee. Ganda, maganda. Mas maganda tong Pulse 1 kaysa sa mga pinaparental na life jacket. Bulinaw, Pulse 1. Bulinaw, Pangasinan. Sabi ko kasi, kasalan muna natin yung Bulinaw, Pulse 1. O, diba? Linis talaga yan. Ay, ang init ng tubig. Init? Oo. Kaya pala sabi, green daw eh. Maganda nga yun kasi galing sa dyan eh. Naliligo naman talaga yung talaga. Kahit lang hindi. Tira. Hindi, dito lang tayo. Dito natin. Ay, ang init. Sarap ng tubig eh. Early in the morning, Bulinaw, Pulse 1. Nakatao-tao. Ganda ng tubig.